Mao ni guys ang among gi-order sa Shopee. Guys, So ato ni tao ato ni i-check kung dili ba ni guba ang atong na-order ron kay kani siya nakatida ni siya og 5,511 na lagi siya. So nag-order mi ani kay dili kayo siya mahal nya para po ni siya magamit sa eskwelahan. So tanaw na to guys. So hopefully nga okay ang atong na-order ron. Wow, gini sulod siya yung bag guys oh. Hindi tayo nasudlanan nga bag oh. Magamit ni siya nga bag para sa pwede sa eskwelahan gyapon di ay. Masudlanan sa laptop. Wow, na guys. Tanaw na to kompleto ba ni? So kung nagamay mga order guys, dapat sa pag-open ninyo inyo din yung i-kuan i-video ninyo para na mo evidence nga kung okay ba ni siya or dili. May charger wala? Wow. Okay na siya guys, pero asa na siya babe? May charger wala? May charger na. May charger. Magkano na rin yung may charger wala mo? Ubos lang. Oo na. Napos ko yun. Gusto na? Mousepad. Mouse touch. Mousepad? Mousepad oh. Na pala yung charger. So i-check natin na rin guys. It's 5,511. Okay. Okay lang naman. Okay na? Unindot siya guys. Okay sa pag sa brand ano yung laptop Atras nga laptop guys. Ipit. So 5,511 guys. Kagamit na mo og laptop so more cheap siya kaysa uban nga mga laptop. So sa una gud guys sa pag patit na mo og lain nga sa primero na mo laptop sa ato nga 35,000 Asus brand. Pero mulong pa siya, mulong las siya mga sa pagkaron okay ra magyapon siya guys na pero mga 6 years na siya namo. Okay pagyapon. Pero kani unsa ka ni? Shutdown na lang. Pero at least nga magamit na to. So okay ra no? Naka-install mo na yung Microsoft yung So okay ra no? So guys, thanks for watching. So sa okay lagi siya guys. Okay siya gamitin guys.
Bakit mo ganyan? Oh, nindot na siya guys. Nindot kayo siya. So, thanks Shopee. Hindi nyo kami binigo. Thanks at walang defect yung laptop na binili namin galing sa inyo. Paalam po.